for today's vlog guys, naimbitahan tayo ng BW Super Bake Shop o yung Butterworld Super Bake Shop dito sa Camachiles branch nila. So bagong branch na naman ni BW Super Bake Shop dito sa Pampanga. Kung gusto yung puntahan to guys, ito na yung kantong Camachiles or Skytech. Open sila ng Monday to Sunday 7 AM to 8 PM. Check muna natin mga chill cakes nila. So smoothest, softest, finest cake. So meron tayong famous mocha cake dito, lemon cream cake, double chocolate cake, and of course yung kanilang heavenly caramel cake. So meron tayong dito, ube pandesal and yung whole wheat pandesal nila guys. Tapos yan pwedeng pampasalubong din itong mga special piyaya nila. So meron din silang ube flavor. Ito guys no, yung mga ibang products ni BW Super Bake Shop dito sa Camachiles. So meron tayong banana chip, sampalok candy roll, sugar free peanut butter, and syempre yung ating mga favorite palaman na Lady's Choice and Cheese Whiz. So meron din tayo dito, butter toast, and of course hindi mawawala dyan yung kanilang pita toast. Masarap i-partner dito yung kape. Non-stop pa rin yung mga customers nila ngayon sa grand opening ng BW Super Bake Shop. Congratulations again sa BW Super Bake Shop Camachiles. So ito yung mga naka-promo nila ngayon, 79 pesos, 127 and 99 pesos. Meron din naman silang caramel bars, yung choco marble mamon, ubi dinner roll, tapos yung butter dinner roll nila. Kung naghahanap kayo ng whole wheat bread, available din dito yan sa BW Super Bake Shop Camachiles. And syempre meron silang sakto loaf na 40 pesos lang siya. Pullman loaf nila guys 65 pesos. Sa jumbo loaf naman nila 79 pesos. Check naman natin yung mga monggo nila. So meron silang opia monggo, opia red monggo, opia ube, yan. Meron din naman silang dito, opia baboy, opia pastillas, alos lahat ata ng opia yan dito yan, opia ngapon. And sa kanilang mga ban, so meron tayong tuna ban dito, and yung asado ban. Once again, congratulations BW Super Bake Shops Camachiles branch yan. Napaka-successful yung grand opening. Actually, sobrang dami ng tao na pumila talaga para bumili at tikman yung mga products ni BW Super Bake Shop. Kung naghanap kayo ng mga pan, mga pastries, and of course mga pampasalubong guys, pasyalan nyo na itong BW Super Bake Shop Camachiles branch. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang kababayan natin dyan itong BW Super Bake Shop Camachiles branch.